And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Some friends aren't really friends. They are family. Hi, DJ Rocky. Masugid mo kong tagapakinig. Lagi kong chinecheck kung meron kang bagong upload na video. Ngayon, iaabangan ko naman yung sarili kong kwento. Ito'y tungkol sa paborito kong tao sa buhay ko. Itago mo ko sa pangalang PJ at ito ang aking secret file. Mula pa nung bata ako, talagang iilan lang ang kaibigan ko. Lumaki kasi akong mahiyain. Pero once na naging kaibigan naman kita, sure yun, na pangmatagalan. Kadalasan pa nga, ang mga pinsan ko, ang mga kaibigan ko. Okay lang naman yun eh. Elementary ako, iilan lang ang mga kaibigan ko, pero siguradong kaibigan ko pa rin, kahit hindi na kami nagkikita pa. Ganun din nung high school. Nag-college ako pero nag-stop din. Ilang years ang lumipas, nag-aral ako ulit. At doon na nagsimula ang lahat. College days. Pinakamasaya sa lahat. That time, broken-hearted ako. Eskwela at bahay lang ako. Hanggang sa nakilala ko si Mary. Magaan agad ang loob ko sa kanya. Matalino. Nakakahawa rin. Then, habang tumatagal, dahil nga matalino siya, napapansin din siya nung iba naming mga kaklase. Humahanga na pala sa kanya yung classmate namin na itago natin sa pangalang Pads. 3 lalaki silang laging magkakasama. Si Pads, si Cesar, at si Mike. At dahil nga 2 lang kami lagi ni Mary ang magkasama, ako yung nilapitan ni Mike. Gusto kasing mapalapit ni Pads kay Mary. So gusto siyang matulungan ni Mike. Sumang-ayon naman ako kasi mukha namang mabait si Pads. Hanggang sa madalas na kaming nagkakasamang 5. After school, dumadaan kami sa Victory Mall. Sa may bandang food court para kumain. Tapos kwentuhan at picture. And then, pumupunta na rin sila sa bahay. And then, nag-birthday ako. Yun ang unang sleepover nila sa amin. Ang saya-saya ko noon. Dahil noon lang ako nagkaroon ng kaibigan na katulad nila. At habang tumatagal pa ang panahon, nadagdagan kami. Nadagdagan kami ng isa. Itago natin siya sa pangalang Ange. Lagi na rin namin siyang nakakasama. Dan isang araw, nag-decide kaming gumawa ng kasunduan. Pumunta kami sa isang food court. Walking distance lang naman yun. And then doon, si Mike, siya ang sumulat ng mga batas namin para sa pagkakaibigan namin. Isa-isa pa kaming pumirma. May picture pa. Pagpapasok kami, magkikita kaming lahat sa isang lugar. At kung sino ang pinaka-late, siya ang manlilibre ng tig-1 baso ng buko malapit sa school namin.
Sobrang saya at enjoy talaga. Pag may okasyon sa bahay, andun din sila. Maski nung pumarada kami dahil tumatakbong kagawad ang papa ko, andun din sila. Hanggang sa nagkaroon na nga ng something sina Pads at Mary. Madalas, magkahawak na sila ng kamay. At nararamdaman naming magbabarkada na talagang nagkakaintindihan na sila. Hanggang si Pads na ang mismong nag-open sa akin. Nagulat pa nga ako minsan, umiyak siya. May mga nararamdamang sakit dahil nga gustong-gusto nito si Mary. Si Ange naman na in love din kay Cesar. Kaya lang, may ibang naging girlfriend siya na classmate namin. Habang ako naman, palihim, na nagmamahal kay Mike. Naging mag-best friend kami. Pero hindi naman official ang lahat. Naging sigurado naman ang pagkakaibigan namin. After a year, hindi na nag-enroll sina Pads at Mary. Bihira na rin silang magkasama. And then, nung nag-second year college kami, nadagdagan kami uli ng tropa sa barkada. Itago natin siya sa pangalang Jen. Bale, ako, si Mike, si Ange, si Cesar at si Jen, kami-kami na lang ang madalas na magkakasama sa school o sa pagpunta sa bahay. Pag may time, dinadalaw namin si Pad sa bahay nila. Madalas din kaming mag-shot at madalas ginagawa namin yun sa bahay. Then pag December, may business kami na gift bag. May mga time na tinutulungan nila ako sa paggawa. Hindi ko pa makakalimutan na magkakasama kami ni na Mike, Cesar at Pad sa bahay ng Pasko. Hanep no? Fast forward. Nang makagraduate kami, ganun pa rin. Pinili naming maging matibay. Lalo na't sinusubukan kami ng buhay. Then one day, nabalitaan na lang namin na merong sakit si Mike. At biglaan na lang, kinuha siya ni Lord. Mahal na mahal ko si Mike. Isa yun sa pinakamasakit na nangyari sa akin. Alam kong lahat kami nasaktan. Pero dama ko yung pag-alalay ng barkada sa akin. Pinili pa rin naming maging buo sa kabila ng lahat. Ilang taon pa ang lumipas hanggang sa nagkaasawa na ako. Andyan pa rin ang grupo. Tuwing Pasko, nandito sila at buo kami. Nagsiselebrate pa rin kami ng anniversaries. Paminsan ay bigla ang nagkikita o di kaya naman shot sa bahay lang. Kapag may problema, andyan pa rin ang bawat isa. Hindi man laging buo kapag nagkikita, pero alam namin na nandyan kami para sa isa't isa. Ano man ang problema. Turning 10 years na kaming magbabarkada. Si Mike naman, 6 years na sa heaven. Pero dahil nasa puso namin siya, buo pa rin kaming 7. Salamat sa mga kaibigan ko. Hawak kamay. Hanggang sa ang lahat ay may kanya-kanya ng pamilya. Soon, kapag lahat may mga anak na, sigurado magiging magkakaibigan din sila. At dito ko napatunayan na some friends aren't really friends. They are family. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si PJ. At ito ang aking secret file.